Okay, nandito tayo sa American Ranch. Bili tayo ng breakfast ng mga bata. Kasi masama pa rin pakiramdam ko. So, American Ranch dito sa may Cerritos. Tama ba? Ano to? Filipino store din. Bili tayo ng ulam. Breakfast ng mga bata. Pag kanina kasi kakalam ko so alas 9 pala sila. So 9 o'clock, 9 a.m. So malapit na. Ang time natin is 8:23. So relax mode muna tayo habang nag-aantay. Hindi rin ng breakfast. Bili ako ng pata. Gagawa ko ng humba. Balik tayo mamaya. Tagal mag-open meron ba tayong 15 minutes. Send money din si Naria. At may kainan din dyan. Okay, kainan. So, tayin natin. At yun, merong ano dun? Fire station. Ang fire station yan. Okay. Okay, antay tayo. Okay, bukas na. Ilalim lang. Egg is life. Na Tourist ko na sa mga isang order. Parehas lang din. Para ha? Oh, yan. Oh, tsaka yung isa, garlic rice siguro. Nakalat ako. Eh, wala siya. Di nakapila sa pena pa. Kala ko, nasa Pinas ka.
Next week na pa work. Dito. Okay lang din kasi parang hindi maganda pa ako. Wala nga. Order na. Okay, yung fried rice. Bahala ka na. Basta, oo. Bahala ako ha. Oh, yeah. Gusto ko mo akong sisihin. Wag mo lang lagyan ng pinapaitan, ha. Mga bata kasi kakain. Basta yung gano'n katulad ng... Anong pwede mo yung Oh, basta assorted siya. single item lang yun. Ay, gano'n ba? Oo. Sige na daw. Ay, hindi. Dito na lang. Breakfast na rin. Parehas na lang din. Tsaka, saglit, adobo. Ano wala mate? Chicken na daw. Saka, at saka, Oo, ganyan na rin. Mga bata nakakain. Merong ganisa yung isa. Ah. Yeah. Kung ano yung combination na pwedeng kasama. ano? Yung Ano gusto mo? siguro ito na lang. Oo. Next. May itlog ba lahat yan, eh? Ah. Oo. Person ko rin yung lokal. 45. Ano tama? Ano na pag nagmamadali siya? Oo. Hindi kasi gusto ko rin mag-walking. Kaya hindi ko na hinintay ang anak ko. Bakit ko na hindi nag-exercise? Gamit na anak ko nakapilat sa coronavirus. Siyempre na, hindi ko lang pinagay. Kasi dito, hindi ka pumunta. Hindi mo lang kita. Tapi, hindi ko na naalala. Ay, takot batas raw? Hindi ko sinawagan. Nalimutan ko. Ang dami ko sinabi inayos ka hapon. E dinelet, hindi naman pagawag sa akin. Iting. Hindi ako sinawagan eh. Okay na po. Thank you. Rex daw. Nakita ka ba si Mercy ka doon? Pati hindi ako tinawagan. Mana po? Jen, kakawasin ko lang. Simulan mo ako ng anak ko. Ako na to. Sorry. Yes, boss.
iba, tatanim natin. Ito. Yung isang tray na ano, itlog. Ha? Saka Sprite. Sprite ka naman siya siya. Alam mo naman ako dyan, kahit magka-separate na. Sorry. Tingnan natin ito. Pwede sa hot, ano, hot, parang hot tea rin to. Yung ginger, ano. Pwede sa hot. Tsaka yung itlog. Kaya kinag-exercise ko sa Tumba ng tumba, di mamaya. Para ma-enjoy yung kain. Ganun yun. Okay lang. Ano kaya kumain pag dito? Kataos ba? Lalo na pag nabarkada kayo. Mahirap yung sumba ng sumba tapos tumirik ang mata. Okay. Lapit mo natin. Lagyan mo natin sa kaka. Pinamigay yun. Mamaya magpapansit ako. Pili natin kanabit natin. Yes. Pili natin one third. Lunch. Pwede ka rin kumain dyan. Balik sa cart yung tamang lugar. Okay, that's it. So dito rin ang Filipino store. Dito din nila nilalagay yung mga house for rent, room for rent, yan. Tapos yung mga shows, mga darating na shows. May room for rent din, no? Room for rent. Master bedroom for rent. So, dito yung mga pwede kang magdikit. Ayan. Caldera. Tagal na to. Ah, January. Tapos na. Ay. May skanda. Wala. April 23. Ayan o. Siba Iskanda. Mapa Resort Casino, San Manuel.
Thanksgiving, aso. So, yun, mga concert. Room for rent, room for rent din. With private toilet. Sports complex, yung vaccination site. Ayan, mga nakikita natin. Office clerk, yan, hiring. Room for rent din. Ayan. Pinoy beauty salon yan may. That's it. Ayan po ang mga nakikita natin sa mga Filipino store. Let's go! Okay, kain na kayo. Ayan, mga ulam dyan. Breakfast.